Magandang araw mga ka-jammers. Okay, so ngayon, pagpatuloy natin yung ating talakayan regarding with factoring methods. So, andito na po tayo sa sum of two cubes. Okay, so, ang focus natin dito ay binomial na kung saan yung dalawang terms ay perfect cubes. Since we are dealing with perfect cubes, kailangan maging aware muna tayo sa mga numbers that are perfect cubes. Kailangan alam natin kung ang number pag tiningnan natin agad-agad ito ay perfect cubes or not. Ano na ba yung mga perfect cubes? Ito yung mga number na tulad nito. Ito mga nandito sa inyong kaliwa. Okay? So kapag ito mga to ang nakita ninyo, okay, so ibig sabihin you are dealing with perfect cubes and makukuha na natin or meron yung sinasabi natin na cube root. Ano yung mga cube root? Ito yon. So ano ba yung mga cube root? Ito yung mga number na kapag minultiply natin ng 3 beses sa kanyang sarili, ang makukuha natin ay yung mga perfect cubes. Halimbawa, itong 2, ito ay cube root ng 8. Bakit? Kasi if we multiply 2 by itself 3 times, ang magiging sagot ay 8. So, halimbawa, 2 times 2 times 2 equals 8. 2 times 2, that's 4 times 2 equals 8. Kaya, si 2 ay cube root ng perfect cube na 8. Naintindihan? Okay, so, again, for us to be able to perfect factoring using sum of two cubes, kailangan aware tayo sa mga perfect cubes. Ang expression na equation that are factorable using the method of sum of two cubes, ang itsura po ay ganito. Okay? So, ang perfect cube plus another perfect cube. Okay, if we identify that the given wherein both terms are perfect cube, ibig sabihin ito ay factorable using this method. At ang magiging itsura ng sagot ay ganito. Okay, so let's have some example. So we have here a given 27m cubed plus 1. By inspection, okay, we are sure that this expression is factorable using sum of two cubes. Okay? So, ito yan. Ito pa lang yan. So, ang gagawin natin, dapat ito maging ganito. Okay. So, ano ang una natin gagawin? The first thing that we need to do is get the cube root of both terms. 27m cube at saka yung 1. Okay. So, dito tayo sa 27m cube. Ano ang cube root ng 27m cube? So, number or the numerical coefficient which is 27. Okay, so think of a number that when you multiply itself by 3, the answer will be 27. The answer is 3. Tama ba? Kasi kung titingnan natin dito, ito yung 27, ano yung cube root? 3. Okay, so 3. Now, kapag dito naman sa may variable na portion, isulat agad ang variable. Tapos, ang concern natin dito ay yung exponent. So, si exponent, di-divide lang natin siya by 3. Okay? So, 3 divided by 3, what will be the answer? The answer is 1. So, ang exponent niyan ay 1. But then again, naulit-ulit ko, kapag 1 ang exponent, din na natin sinusulat, understood niya na may 1 yan dyan. Okay, so dito naman tayo sa kabila. Ano ang cube root ni 1? Ang cube root ni 1 ay, yes, of course, 1. Ngayon, so ito yung ating A, and then ito yung ating B. So, pwede na natin gamitin yung formula na ito. Ang sabi sa formula, ano sabi sa formula? A plus B. A plus B. So, ano yung A natin? 3M. Ano yung B? 1. Tapos, A squared. A squared.
Diba? Ito yon, a squared. Ano yung a? 3m. So, a squared 3m squared. Okay, kasi ang a natin 3m, diba? Ito yon. Tapos, minus. Ano yung ab? ab minus ab. Ang a natin ay 3m. Tapos, 1. Diba? Kasi ang b natin ay 1. Plus b squared. Ano yung b squared natin? 1. Ano yung 1 na b natin? 1. So, 1 tapos squared daw. Okay. Pag na-plot na natin sila or na-substitute, okay, yung a at b natin doon sa formula, we simplify. Okay, usually, ito namang una, yan talaga ay simplified na. So, kakopya na lang natin. 3m plus 1. Tapos, eto, eto, 3m squared. So, yan, ang magiging itsura niyan, 3m squared, magiging 3 squared m squared. Okay? So, anong sagot? 3 squared. Dalawang beses may multiply si 3 sarili niya. 3 times 3, that will be 9. And then, variable will be m squared minus 3m. Bakit po 3m? Kasi 1 times 3, that's 3. Tapos, copy na lang si m. Okay? Plus 1 times 1, 1. Okay, therefore, meron na tayong sagot. So, ito yung ating final answer. Okay, on to our next example. Again, ano ang unang step? Attain or obtain the cube root of the given terms. Okay, so dito muna tayo sa x to the 12th power. So, kapag variable, diba? Copy lang ang variable and then focus tayo kay exponent. Ano gagawin kay exponent? We divide them by 3. So, 12 divided by 3, the answer is 4. Okay, dito tayo sunod na term. 1,000. Ano ang cube root ni 1,000? 10. Okay? Tapos, y. So, exponent natin ay 3. 3 divided by 3, the answer is 1. But then again, dahil 1 yan, hindi na natin nilalagay dahil understood na yan ay may 1. Okay, so now that we're done getting their cube root, pwede na natin gamitin ito. Okay, label lang natin muna para hindi malito. Ito yung ating A, tapos ito yung ating B. Okay, now, sabi, a plus b. Okay, a plus b. Anong a natin? Ito, x to the 4th plus 10y. Kasi ito yung b natin. Diba? Then, ano yung next? Ito, a squared. Anong squared natin? Anong a natin? Ito. Tapos, i-squared daw natin yan. Okay? So, x to the 4th squared. Okay? Minus AB. AB. Pag multiply natin si A at B. Okay. So, x to the 4th times 10y. Kasi A, B. Pinagmumultiply po natin yung A at B. Plus B squared. B squared. Ano yung B natin? Ito. Okay, so 10y tapos squared daw natin. Okay, kapag na-plot na natin
Pag na-plot na natin, again, what we're going to do next, we're going to simplify them. So, x to the 4th plus 10y so, dito tayo. X to the 4th squared. Okay, so pag ganyan, x tapos itong exponent ay pinagmumultiply. So, 2 times 4, that will be 8. Minus, pag mumultiply natin to, diba? So, pag ganyan, pag minumultiply natin yung ganyan, uunahin natin yung numerical coefficient and then alphabet. So, mauuna si x to the 4th, tapos y. And then plus. So, dito tayo. Ito, ang itsura niyan. Ang itsura niyan ay magiging 10 squared y squared. Dinidistribute po natin ang exponent sa bawat number or variable. Okay? So, ano yung 10 squared? That is 100. Tapos, ano yung y squared? Copy. Ayan. So, meron na tayong sagot. So, this is your final answer. Ito yung factored form nito. Madali lang naman, 'di ba? Ano nga ba yung unang step? Unang step is kunin natin yung cube root. Pangalawang step is use the formula. Substitute natin. Gagamitin natin si formula. And then the last step will be simplify. Okay, so madali lang naman ang sum of 2 cubes. Tama? Okay, so maraming salamat. This is another edition of Sir James Mathematics Tutorial. Thank you for coming. I hope meron kayong natutunan. Balik po uli kayo sa mga susunod ko pang tutorials. Again, this is Sir James telling you na huwag po tayong matatakot sa mathematics. What we're going to do here only is just enjoy them. Okay, so come over to my YouTube channel and let's jam about it. Thank you so much.